Gusto po natin na ang Panginoon, He takes His place. But of course, when the Lord takes His place, the heart must be right. At ano po ba yung right heart? Yung heart na mayroong wisdom. Ang ating pong pag-aaral ngayon ay tungkol sa foolishness. What signs do we look for to diagnose foolishness? Paano natin nalalaman if there's foolishness in our hearts, in our midst, in our own selves, in people that we listen to? Diseases show symptoms. Symptoms serve as warnings of something wrong. Pagka hindi po nagkakaroon ng mga sintomas, hindi tayo magkakaroon ng babala na mayroon palang mali sa ating kalusugan. That's why symptoms, though they may be inconvenient, sometimes painful, are very useful. Symptoms also serve so that the right thing may be done. Ang ating pong pag-aaral, 10 signs of foolishness. At isang malaking hamon na hanapin natin kung tayo ay mayroon nito. Heavenly Father, we pray for your wisdom. We pray for your continuing blessing. Humihingi kami, Panginoon, ng pagpapala mula sa iyo. May you enable your people to understand your word. Narito po ang iyong lingkod. Tungtungan niyo po, Panginoon, ang inyong paa at nais namin kayong maitaas. May your glory shine upon us. Let your will be done. Let your words be heard. We don't want to hear any other voice but yours. Let the glories from the heavens be revealed to us. Enable us, Father. We seek you in Jesus' mighty name. 10 signs of foolishness. Unang-una po, bago mat maraming mga senyales at mga babala na mayroong foolishness in our lives, one is being resentful. Yung lagi na lang nagrereklamo, lagi na lang nagagalit, lagi na lang tumatanggi, lagi na lang negative. Disliking, especially, and rejecting people without valid reasons. That we resent people without any good reason to resent them. Ano pong sabi sa Job 5:2? Resentment kills a fool, and envy slays the sinful. So isa sa mga senyales that a person is a fool, that he is or she is resentful. Lagi na lamang naiinis, lagi na lamang tumatanggi, lagi na lang kalit. Another sign of foolishness that we should watch out for is being easily annoyed. Madaling mainis, madaling mawala sa mood, madaling ma-offend. Proverbs 12:16, a fool shows his annoyance at once, but a prudent man overlooks an insult. Ang isa daw pong taong hangal ay madaling mainis at madaling magpakita na siya ay naiinis. Hindi nagtitimpi, subalit ang tao daw na mahusay, magaling, eh yung pinapalampas na lang niya. Yung mga bagay na sana'y nakakainis at nakakainsulto. Subalit ang isang tao na tinatawag na fool, isang tao ang hindi nagpapalampas ng anumang bagay. Kumbaga, sa train, tinitigilan lahat ng istasyon. Hindi lang siya transcontinental. Walang pinapatawad, walang pinapalampas. Konting tingin, konting irap, konting remark, konting kilos ng kapwa, nakikipagbakbakan. That is a fool. Proverbs 20 verse 3, it is to a man's honor to avoid strife. But every fool is quick to quarrel. Yan daw, ang isang tao ang hangal ay mabilis makipag-away. Nagmamadaling makipagbasagulo. At karangalan daw ng isang tao na siya'y umiiwas sa ganitong uri ng mga pakikipagtunggali. So a fool is easy to distract. Madali siyang alisin sa kanyang concentration, madaling guluhin ang kanyang isip, madali siyang galitin. Bakit? Wala kasi siyang inner peace, walang inner essence, walang center, walang strength. That's why the Bible calls him or her a fool. Nakakailan na tayo? Dalawa. Kumusta po ang inyong score? Kailangan ini-score natin ang ating sarili. O baka iba na naman ang ini-score nyo. Judgmentalism na naman yan. Kung may kasama kayo, sinisikusok nyo, oh, ikaw yan. Huwag po tayong ganun, yung sarili natin, ang ating siya sa atin. Sapagkat napakahalaga na nanalamin tayo sa liwanag ng salita ng Diyos. Pangatlong senyales ng isang tao ay hangal, sabi ng salita ng Diyos, refusing counsel. Umiiwas, tumatanggi sa payo sa pagbibigay ng kaliwanagan ng kapwa. Ayaw makinig. I know it all. I'm self-opinionated. Sabi niya, ako ay serado, dekandado, nilunok ko ang susi, tumalun ako sa dagat, di mo na mabubuksan. Proud person. Proverbs 9:8 tells us something about that. Do not rebuke a mocker or he will hate you.
Rebuke a wise man and he will love you. Pagka daw yung isang tao ay walang kwenta, pagka itinutuwid, pag pinupuna, nagagalit. Pero yung daw pong mahusay at marunong na tao, minamahal niya yung pumupuna sa kanya. Kumusta tayo? Pagka ba meron ba nagsasabi sa atin na ang alat naman ang luto mo? Di magluto ka ng sarili mo. Ganun ba tayo? Pag may nasasabi, ang gulo mo na magsulat, di ikaw magsulat. Pag may nagko-comment na sa ating mga ginagawa, nagagalit tayo agad, defensive. Pag sinabing ang plancha mo naman, hindi magda, di ikaw mamalancha. Hindi tayo tumatanggap ng correction. Isa daw po yun na palatandaan na tayo'y hangal. Kasi pag kinore ka, sabi mo, ay salamat. Uy, ang luto mo naman, hindi masarap. Salamat, sinabi mo, meron ka bang alam na paraan para sarapan yan? O hindi ka naman yata magandang gumawa ng ganito. Paano ba ang maganda? Thank you for telling me. Kasi pagka ganun tayo, may encourage sa mga tao na tayo ituwid. Pero pagka kayo yung pinakikiramdaman pa bago masabihan, takot-takot na timing, napakikiramdam, pagpapaganda ng mood bago masabi at bago mapuna yung ating mali, ibig sabihin, we are advertising to one and all that we don't want correction. Kaya mahalaga yung bang bagamat nananatili ang paggalang sa atin ng tao, pero alam nila na kung merong kailangan punahin, pumupunta sila at sila ay tatanggapin natin ang puna. Yung pag pinagsabi sa'yo, huy, alam mo ba, meron kang bad breath. Di huwag kang huminga kung ayaw mong amuyin. Ganyan pang sagot natin sa ating kapwa. Nagagalit tayo. Kumisan lalot ang pinuna, anak natin, o nanay natin, o asawa, kung sino man ang mahal sa buhay, pag pinuna, wala na tayong rason. Galit tayo agad sa namumuna. Sabi sa Bible, ano daw yon? That person is a fool. Kaya kailangan tayo po yung maging marunong sa kanyang mga bagay. Bakit kailangan yung teachable? Because the Word of God was given to teach. And unless we are teachable, not even the Word of God may be effective in correcting us. Kaya kailangan tumatanggap ng puna. Lalong-lalot yung mga pangit at hindi maganda sa atin ang punupuna, sa maganda namang paraan, magalang na paraan, magpasalamat tayo. Sapagkat ang tunay na nagmamalasakit, ang tunay na nagmamahal, yan yung pupunahin tayo. Kahit pa nga merong risk na tayo ay magalit, tayo ay lumayo ang loob. Pero yung mga tao that don't care about us, hindi nila yung pupunahin. Bahala ka dyan na nagbumuka kang clown, bahala ka na kamatayan mo na yan yung error, pero hindi ka nila i-correct. It's important to thank people who correct us, kahit masakit. Kasi mahirap naman yung hindi ka nga nasasaktan, yung pala eh maling-mali ka na, napahama ka na ng lubos. Mahalaga. Another symptom, another sign of foolishness is refusing discipline and correction. Ayaw magpa-disiplina. Proverbs 12:1, whoever loves discipline loves knowledge, but he who hates correction is stupid. O, stupid daw ang naayaw ng correction. Yung ayaw na siya ay itinatama. Pero ang nagmamahal ng discipline ay nagmamahal ng karunungan. So kung tayo'y mali, itinatama tayo. Mga anak na nagkakamali, grounded ka. Abay, salamat. Sapagkat my mother, my father cares for me, ina-emphasize, ina-underline yung error ko para huwag ko nang ulitin. Pagka ako itinatama, may disiplinasyon, remeasure akong natanggap sa opisina o kahit saan pa man na mayroong organization, salamat. Kasi ibig sabihin, gusto kong itama, gusto pa akong i-maintain to be a part of the organization because you could be surgically removed from an organization without having to be corrected. Proverbs 15:5, a fool, it says, spurns his father's discipline, but whoever heeds correction shows prudence. Ang mga anak daw na mga hangal ay tumatanggi, nagagalit, naiinis sa disiplina ng kanyang magulang. Therefore, foolish people like this tend to be insubordinates, rebellious, unjust, and stubborn. Pinagpipilitan ang kanilang mga sariling kagustuhan. Another sign that a person is foolish is that he does not volunteer but is only forced to obey God. Hindi nagkukusang sumunod, kundi napipilitan na sumunod sa Diyos. At paano napipilitan? May mga tools ang Diyos para mapilitan ng isang taong ayaw sumunod sa Kanya. Circumstances, for instance. Chastisement, napapalo tayo, or judgment comes, limitations, nalilimit tayo ni Lord.
Pinapayagan niya tayo kumisa ng mga pahiya, masaktan, magkasakit. Binibigyan niya tayo ng mga sanctions and limitations kasi wala tayong sariling kusa para sumunod sa Kanya. Anong sabi po ng Psalm 32 verse 9? Do not be like the horse or the mule which have no understanding but must be controlled by bit and bridle. So huwag daw gayahin yung kabayo na para lang lumiko, hinihila pa yung renda para lumiko. Para lamang laging tumingin sa harap at huwag madistract ng gulo, tinatakpan pa ang mata niya at meron pa siyang nakalagay sa kanyang bibig na bakal para pag hinila ay liliko kasi wala siyang kusang lumiko. Hindi siya kusang tumitigil kaya kailangan hilahin mo yung renda para sa magpreno. Sabi, huwag kayo maging ganyan na parang mga kabayo. Sapagkat kayo mga tao, dapat meron kayo sariling bait. Alam mo kung kailan kaliliko at lumiliko ka nga kahit ayaw ng iyong kalooban pero dapat gawin, ginagawa. Alam mo kung kailan titigil, alam mo kung kailan lalakad. At kailangan nakafix ka sa pupuntahan, hindi ka nadidistract ng mga bagay na nasa tabi. Kaya nga kung minsan yung iba, para maiwasan na lang na maging mayabang, ay hindi binibigyan ng Diyos ng maraming kakayahan dahil baka yumabang. O kaya nabigyan, pero yumabang, binabawasan ang mga kakayahan. Binabawian ang mga kapangyarihan, binabawian ang kayamanan, binabawian ang popularidad o kagandahan, kasi hindi niya kayang kontrolin ang kanyang sarili. In the lives of some people, beauty, wealth, fame, power can become curses instead of blessings because they don't know how to control themselves. And one of the signs of a fool is that a fool forces God only because he or she is forced to obey God. Kailangan pang ibagsak para lang maging humble, hindi nagiging kusa na humble. Kailangan pang paghirapin para magkaroon ng feeling of dependence sa Diyos. Hindi kahit in times of abundance ay kinikilala na siya'y dependent lang sa Diyos. Kinakailangan pang ibaba para lang magkaroon ng buong pagkatao. Kailangan nagkukusa tayo sa ganyang mga bagay. Kaya ang sabi sa Hebrews 3:15, tungkol sa pagmamatigas laban sa Diyos. As just been said, today, if you hear His voice, do not harden your hearts as you did in the rebellion. Huwag magmatigas. Isa po sa mga pinakakalaban ng ating kabanalan, ng ating pagkatao, yung pagmamatigas. Kumisan alam mo nang mali ka dahil lang nakahiyan na, itutuloy na, pinagmamatigasan. Kumisan nakita nyo na yung tao, hindi nyo nalang binati agad. Tuloy, hirap na hirap kayong magpretend na hindi siya nakikita. Kasi gusto mong parang ituloy na na hindi kasi kita nakita, although naman nakita. O kaya nagkamali, ayaw itama ang sarili kahit na napansin na nating mali tayo sapagkat yung pride ang umiiral. Kailangan ng tao, pag nalaman nating mali tayo, immediately preno, ay sorry, mali pala ako. Huwag nang panindigan, huwag nang ituloy, wala mangyayari. Huwag na daw tigasan pa ang puso tulad ng rebellion na ginawa ng mga anghel laban sa Diyos. Ano pa? Isa pa po at pang-anim na senyales na kailangan ay mag-isip-isip tayo if we are fools, is being pleased with evil conduct. Tayo'y nalulugod sa mga masasamang gawa, either of ourselves or of others. We are pleased with evil conduct of self or of others. Paano natin nalalaman na tayo pa'y nalulugod sa mga masasamang gawa? Gawa natin o gawa ng iba? Ipinagmamalaki pa. Alam mo, Eka, sinampal ko si ganito. Naiinis ako sa kanya eh. Alam mo, ang anak ko, mayroong sumigaw sa kanya, binaril niya. O ganito, o ganyan yung ipinagyayabang ang mga mali. Pinag-uusapan at isineselebrate ang mga maling gawa. Sabi sa Proverbs 10:23, a fool finds pleasure in evil conduct, but a man of understanding delights in wisdom. Pag natutuwa tayo sa mga masasamang gawa, we are foolish people. Meron po akong alam na mga magulang eh, yung mga anak nila, tatawag yung school. Bakit? Nambugbog daw ng classmate. Natutuwa pa. Ba, hindi pala maaapi ang ating anak. Talagang okay ang training natin sa kanya. Yung, this is real. Nasyak ako, I was really shocked to hear parents na natutuwa na ang anak nila ay nakakapanakit ng kapwa, bata. Kasi sabi nila, ay, nakakatiyak tayong hindi siya maaapi. Ugoy, ayaw naman nating maapi ang ating anak, pero hindi naman kailangan sila yung mangapi. Pagkatapos, natutuwa tayo pagka, kumisan eh, uy, buti na lang, pumasa ka na, no? Sa pang-apat na kuha mo ng board. Eh, kasi merong leakage, kasi may nang daya, ay, natutuwa pa.
Samantalang mali. Love does not rejoice at wrong. And one of the signs of foolishness is rejoicing at wrong. Natutuwa sa mali. Hindi tayo dapat natutuwa niyan. Kahit pa nga yung gumawa ng mali na pangsamantala nagmukhang bida at magaling eh mga taong malapit sa atin. There is another sign of foolishness and that is spreading slander. Pagkakalat ng mga paninirampuri. True or not? Ano sabi ng Proverbs 10:18? He who conceals his hatred has lying lips and whoever spreads slander is a fool. Na-involve na ba kayo sa pagkakalat ng chismis? Sa pagkakalat ng mga bali-balitang nakakasira ng puri ng kapwa? Hodges, eh, totoo naman, no? True or not? Anything na nakakasira ng puri ng ating kapwa at nakikisali tayo sa pagkakalat noon, ang sabi sa Bible, we are fools. Paninirang puri. Paninirang puri. Kaya napakahalaga yon na tayo po ay maingat. Kasi ang tendency, pag may nadinig tayong nakakasira sa iba, kahit hindi pa natin na-verify, ikakalat na natin agad. Huy, alam mo, meron ako nabalitaan, although hindi ko naman na-verify, ha, pero blah, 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 blah. Ikakalat na rin. Kayo ba gusto nyo pinag-uusapan kayo ng kapwa? Ayaw natin na pinag-uusapan tayo, lalo nakakasirang puri. Therefore, hindi tayo dapat nag-uusap ng ganong mga bagay. And one of the signs of a fool is that he or she spreads slander. Another, number 8 sign, being reckless. Yung hindi pagiging maingat. Proverbs 14:16, a wise man fears the Lord and shuns evil, but a fool is hot-headed and reckless. Reckless magmaneho, reckless lumakad, reckless umupo. Umupo lang, nabasag na lahat ang mga nakapaligid. May inaabot lang, natutumba lahat ang mga nakapaligid na mga bagay, mga kasangkapan. Reckless ang bibig. Pag nagsasalita, maraming napapahamak, maraming nasasaktan. Walang ingat sa lahat ng ating ginagawa. Reckless ang mga decisions, especially fathers, mothers, heads of families, heads of organizations. Don't be reckless with decision making because people's lives are at stake. Sa mga maling desisyon ng mga magulang, ng mga heads of families, maraming buhay ang maaaring mapahamak. Sa mga maling desisyon ng mga may matataas na katungkulan, maraming taong maaari ang masawi o mapasama ang kanilang kalagayan. Being reckless is a sign of foolishness. Yung sabi niya, patay na kung patay, sige na. Hindi ganun, kailangan pinag-iingatan. And related to being reckless, another sign of being a fool is airing opinions freely. Hindi naman tinatanong, sagot ng sagot. Lagi na lamang i-volunteer ang kanyang opinion, ang kanyang ideya, ang kanyang iniisip. Napaka-transparent mag-isip at wala nang inilihim. Napakabilis ng bibig at kadalasan po yung mabibilis ng bibig, mababagal ang utak. Hindi pa naiisip, sinasabi na. Laging napapahamak, parang isda, lagi na lang nahuhuli sa bibig. Lagi na lang napapalagay sa mga difficult situations. Sabi po nila, a loose tongue gets its honor in a tight place. And it's true. Proverbs 18:2, a fool finds no pleasure in understanding, but delights in airing his opinions. Napakahalaga daw doon na ang isang tao na lagi na lamang sinasabi kung anong iniisip niya, wala nang itinago, wala nang sinarili. Pati mga opinion niya about other people, mga inis niya tungkol dito, inis niya kay ganung tao, ipamamalita niya, marami na rin madadamay, may inis na rin, that is foolish. Pero ang sabi ng Proverbs 17, verse 28, even a fool is thought wise if he keeps silent and discerning if he holds his tongue. Kahit daw taong walang alam, kung nananahimik, napagkakamalang matalino. Oo nga naman, kasi tinatansya-tansya mo, hindi kumikibo, ano kayang iniisip niya? Pero yung taong buka ng bibig, madali po, 3 sentences lang ng tao, alam niyo na ang IQ. Yung ano ba ang mga opening remarks niya? Ano bang gusto niyang pag-usapan? Ano ba ang buka ng kanyang bibig? Meron ba siyang control? Nabibisto agad. Alam niyo naman yung tao kumisan, pag maraming alam, maliit lang ang buka ng bibig. Yung, pupunta ba tayo dito? Pwedeng, hoy! Pupunta ka ba dyan? Palengke Queen! Kita mo na ang lalaugan pag nagsasalita.
pati kulay ng tonsils, nalaman mo na yung ang bukang-bukang. Ay, hindi ito matalino. Alam mo agad. Pero sabi, pag maliliit ang iyong mga buka ng bibig, kahit hindi ka matalino na pagkakamalang siguro, marami pa itong itinatago. Yung pagka, ano sa palagay mo ba ang mga ganyan-ganyan? Tapos eh, hindi lang kumikibo. Ang lalim naman niya. Pero yung magsasalita agad, sabi, naku, bobita ito, alam ko na agad. Yung ba, ay, alam mo ba kung ano birthday ni Sharon? Ay, walang mararating ang usapan natin sa taong ito. No? Naniniwala ka ba na si Judy Ann ay ganito? Sabi, ay, wala. Low score, agad. Sabi, mabuti pa, huwag ka nilang kumibo. The Bible says that, Proverbs 17:28, even a fool is thought to be wise if he keeps silent and discerning if he holds his tongue. So getting into trouble is often because of talking too much. Marami. Ang nanay niyo ba, lagi nilalagay sa gulo? Lagi pag may nagkagulo, kasali siya? Pag may nagsasabunutan, siya kasali? Yung pagka mayroong mga nag-aaway, laging nakukot ang pangalan niya? O tayo ba ganon? Ibig sabihin, we are foolish. Because we are talking too much. Laging involved. Meron po tayong mga ganyang taong kilala. Tuwing merong nagkakagulo, nag-aaway, nababanggit ang kanyang pangalan. Yung, kasi sabi ni ganito, sabi mo daw. Hindi, sabi niya, ganito daw. Yung lagi siyang kasali. Tuloy, lagi siyang kasali sa nagpapaliwanag. Tayo po yung mag-isip-isip sapagkat yung isang malaking kahangalan. Sinabi natin, come Lord Jesus, take your place. I like to worship you. Make my heart your temple. But how can that happen if we live in foolishness? The God that we know is a God of wisdom and His people must become wiser and wiser and wiser. Finally, although there are still more, but let's content ourselves with 10. 10 symptoms of foolishness declaring that there is no God is foolishness. Psalm 14:1, the fool says in his heart, there is no God. Yan ang ultimate sign of foolishness. Atheists are fools by biblical standards. No matter how scientific or how bright there may be, or they may seem to be, when they say there is no God, they are fools. Yan po ang pinakamataas na uri ng kahangalan, yung magsabing walang Diyos. Foolishness is suggested, revealed, betrayed by telltale signs, by symptoms. Beware. Look out for them in yourself. What else? Look out for them in others. When we see this in ourselves, we should change. And when we see this in others, we should be careful. Mag-ingat-ingat kayo. Do not keep company with fools. Huwag tayong nakikibarkada sapagkat yan ay nakakahawa. Malakas makahawa. The only time when we will keep company with fools is to lift them up. But when they are pulling us down, it's time to end companionship. Our friends must change, or we should change friends. Otherwise, we will not be able to accomplish the goal which God has given us, and that is to give glory to His name. It's important. Avoid and stop being foolish. Proverbs 29:1, a man who remains stiff-necked after many rebukes will suddenly be destroyed without remedy. Ang taong nagmamatigas matapos ang napakaraming mga pagpapaalala ay biglang-biglang wawasakin at di na makakabangon pa. Ano kaya mga foolishnesses sa ating buhay? Tayo po ay manalangin, tayo yumuko sa presensya ng Panginoon. At hilingin natin sa Espiritong Banal, lubos na ipakita sa atin ang ating tunay na kalagayan. Are we fools? Out of 10, ilan po dito ang tayo ay guilty? Tayo ay mag-isip-isip. Let the Spirit minister to us in some moments of silence. Salamat po, Amang Diyos, at kami inyong pinaaalalahanan na laging maging mapagbantay kung kami ba ay nadadala sa mga foolish ways of the world. And we pray, Father, that you may minister to us. Patuloy niyo pong ipakita sa amin ang mga larangan ng buhay namin na dapat magbago, dapat mag-improve. And if you see foolishness in us, Father, forgive us. Cleanse us.
Give us your wisdom. Turuan niyo po kaming makilala ang mga tinig, mga tao, mga paraan na ginagamit niyo upang kami ay mag-improve. Turuan niyo rin po kaming makilala ang mga salamin na inyong ginagamit upang makita namin ang tunay naming anyo, ang tunay naming kalagayan, so we can be wise. May you find your children wise, O God, wise only, not in only the ways of the world, but more importantly, in the ways of the Spirit. Turuan niyo po kaming makilala ang tunay niyong tinig. Turuan naming makilala ang mga kamalian na kasama sa mga maraming tama na nadidinig namin. Teach us, Lord, to be able to isolate error from what is right. Teach us to recognize what is false from among many things that are true. Naniniwala kami, Lord, na bihirang bagay yung perfectly wrong or perfectly right, na mayroong mga bagay na magkakahalo. So turuan niyo po kaming makilala ito. Maging sa mga katuroang aming dinidinig at sinusundan. Maging sa mga pamamaraan at prinsipyo sa buhay. Maging sa academic field, O God. Maging sa mga methods and practices, technically, in what we do every day. Teach us to discern right from wrong. Teach us to know what is left from our right. And teach us, O God, to know what is right and what is wrong. Ituro niyo po sa amin. We continue to ask you, Lord, that you may give us wisdom. I like to pray where heads are bowed for people who would like to ask for wisdom from God. Kung sinasabi natin, Lord, kailangan ko po ng wisdom niyo. I have to make a decision. I need your wisdom. I am dealing with people. I don't know how. I need your wisdom. Gagawa po ako ng mga mahalagang hakbang. I need your wisdom. At nais ko pong iwasan ang mga kamalian. And I want all foolishnesses in me to be identified, exposed, and destroyed by your light. Sino man ang nais maipanalangin sa ganitong paraan, kayo po'y tumayo tayo mananalangin. Napakainam na kilalanin ang kabutihan ng Diyos. Kilalanin ang ating mga kamalian. Panginoon, sa iyong harapan, tumintindig ang iyong mga anak. Humihingi ng karunungan. Ipatawad mo nga po sa amin ang aming mga kamalian, lalong-lalot kung ito'y mga sinadya at mga alam naman namin. Humihiling kami, Panginoon, na isang panibagong paraan ng pag-iisip, isang panibagong paraan ng pamumuhay, isang panibagong paraan ng paggawa ng mga bagay-bagay. Paraan na nagmumula sa inyo. Paraan na kumikilala sa iyong karunungan. Paraan na nagbibigay ng kaluwalhatian sa inyo, Panginoon. Turuan mo kami, Panginoon, kami may bata o matanda, na magbago pa, sapagkat habang may buhay ay may pag-asa at may pagbabago kayong hinahanap sa amin. Na huwag kaming magmatigas, na itama ang aming mga kamalian, ituwid ang aming mga kalikuan. At kami naman, Panginoon, maging appreciative when people come and teach us. Na huwag yung pride ang umiral sa aming buhay. Huwag ang pagmamataas, ang pagmamatigas at ang pagmamalaki, kundi ang pagpapakumbaba. Isang kababaang loob na mahalaga upang kayo lubos naming makilala pa. Turuan niyo kami, Panginoon, to always improve our systems. Not to make our systems, our traditions, our ways, our gods, but you alone. At nawa habang may buhay na ipinahihiram kayo sa amin, malugod kayo na patuloy kami, Panginoon, umaasenso sa pag-iisip, umaasenso sa paggawa, lumalalim, lalong tumatalino, at iniwawaksi ang mga gawa ng mga kamalian at kahangalan sa aming buhay. Lord, may your Spirit deal with us. We praise and thank you. We believe that you answer this prayer in Jesus' mighty name. Let us sit down and let us continue to bow our heads before the Lord. At sa ilang saglit ng katahimikan, pabayaan ang Espiritu ng Diyos ang magbigay ng marami pang mga application sa ating buhay sa mensaheng ito.